Napintas dahito nga establishmento. Sigurado nga adun to ti tao nga umay dito eh. Huwag Pangulo. Sigurado nga ano ti customer iti na ito. Apag iso, pumarbangonan. Amangan no madamdamalang. Adan umaya tao dito eh. Sige, agtignay kayo ni Edgar. Saan kayo amawatan, Edgar? Pangulo, anya ti aramidan tayo dito eh. Salani. Pakawanan na kami. Ngamnaskan nga ibatim ti anak mo dito eh. Dahil ti alugar tinapilik apang ibat dyan. Kasigurado nga da makakita. Kat alaan da ti ubing. Naskan nga ibatim ti anak mo. Tano da awir mo. Di mo maaramid ti responsibilidad mo iti grupo. Saan? Saan ang mabaling nga ibatik dito ti anak ko? Nasa isaya at lang nagbati kami ato dito eh. Kat pumanaw ako iti grupo. Saan nga mabalin? Ala, iyag mo ti ubing. Kat ibati tayo nito eh. Saan? Mutoy. Saan ang mabalin? Oh, Okay ka dyan. Ang mga nuad na makakita ka na tayo dito. sa inyo. Edgar, ipatan lang. Subliyak ti anak ko. Salani, agkalma ka kuma. Edgar, ng puso kang ama. May samang bangkal. Agkalma ka kuma. Edgar, ng puso kang ama. Sapay kumatagit karo kayong to'y. Pagtalbo ka siya laki. Di mo ngamin maawatan. Talaga, Jack, maawatan di kinadakot yung amin. Impagarup ko na nasayad kayo at tao. Ngam saan matgayam. Aming! Postuletan. Siya laki. Ilon-lunod kayo amin. Sapay lang kumata